Mabuti pa yung camera. Lagi mong ninitian. Mabuti pa yung tindahan. Binabantayan. Mabuti pa yung anino. Kahit saan, kasama ka. Hindi lang hanggang doon, nakatago na kayo sa dalawa. Mabuti pa yung mga kasali sa tago-tagoan. Hinahanap. Mabuti pa ang sweldo. Inaabangan. Mabuti pa ang pawn shop. May pag-asa. Mabuti pang leron-leron. May sinta. Mabuti pa yung tricycle driver na ihahatid ka sa bahay mo. Ikaw, anong hugot mo sa buhay mo?